Kinaumagahan na pag-usapan nila Lolo Ruben at Lolo Enteng ang nangyari. Doon mismo ay nagtapat si Lolo Ruben sa kung anong nangyari noong gabing yon. Ipinaliwanag niya rin sa mga ito kung sino ang dalawang manggagamot na yon. Ayon kay Lolo Ruben, ang dalawang manggagamot na yon ay ang mismong dalawang binatang nakita nilang bumaba sa sasakyang galing Aroroy. Ayon pa kay Lolo Ruben na ang mga nilalang na yon ay merong kakayahang magpalit-palit ng ibang anyo. Malalakas ang ganoong uri ng aswang sa kadahilanang kahit ang sarili mong kapatid o mga magulang ay maaaring gayahin ng mga ito. Nag-aalay din yun sa mga demonyo na naging sanhi ng paglabas ng mga gabay nito upang protektahan sila sa kanilang malalakas na kalaban. Alam mo, Teng, kaya walang mga respeto ang mga yon dahil alam nilang kaya nilang sagupain kahit angkan pa ng ibang lahi ng mga aswang ang kanilang makalaban. Wika ni Lolo Ruben. Si Lolo Enteng ay hindi talaga makasagot dahil ano nga ba ang isasagot niya sa salaysay ni Lolo Ruben? Wala naman siyang gaanong alam tungkol sa mga yon. Patuloy lang sa pagkukwento si Lolo Ruben tungkol sa mga nasagupa niya kagabi. Dagdag pa ni Lolo Ruben na baka maaaring ikamatay niya talaga ang nangyari kagabi kung wala si Rufus at ang mga kaibigan niya. Pinakadelikado sa mga yon ay ang kanilang gabay na kayang bumasag ng kaluluwa ng tao o maging baluti nito. Sa pamamagitan ng pagsigaw ng mga gabay ng aswang na yon, ay kayang-kayang tanggalan ng balat ang isang mortal na tao. Doon ay napapaisip si Lolo Ruben na sa bawat paglakas ng kanyang kakayahan ay ang pagdami at paglakas din ng kanyang mga kalaban. Habang patuloy na nag-uusap itong dalawa, ay bigla silang nadapo sa revelasyon ng mundo. Ang katapusan at ang paglilitis sa bawat nilalang ang kanilang napag-usapan. Gustong-gusto ni Lolo Ruben ang mga ganoong uri ng paksa sa kadahilanang nabasa niya na ang lahat ng revelasyon kung papaano magwawakas ang ating mundo. Alam mo, Teng, sa mga bagay na yan, ang pinaka-interesante dyan ay ang 7 selyo ng Panginoon. Wika ni Lolo Ruben. Anong selyo, Ben? Tanong naman ni Lolo Enteng. Ang selyo ng volumen ang magiging senyales na papalapit na ang katapusan ng mundo. Bababa si Kristo at doon ay hahatulan niya ang lahat ng lalang ng kanyang ama. Sagot ni Lolo Ruben. Ayon kay Lolo Ruben, nabasag na ang pangatlong selyo na naging sanhi ng paglitawan ng 3 kabalyero dito sa ating mundo. Ang kabalyerong nakasakay sa puting kabayo ay nilikha upang manakop sa lahat ng nilalang ng Panginoon. Ang kabalyerong nakasakay sa pulang kabayo ay nilikha upang maghatid ng digmaan at hindi pagkakaunawaan ng lahat ng nilalang. Ang kabalyerong nakasakay sa itim na kabayo ay naghahatid ng babala sa lahat ng nilalang na parating na ang katapusan ng mundo. Ang kabalyero namang nakasakay sa maputlang kabayo ay naghahatid ng pagkawasak ng ating mundong ginagalawan. Yan ang 4 na selyo ng volumen ng Panginoon. Kapag nabasag naman ang pang-5 selyo, doon kakalat ang pagpatay ng mga nilalang at ang pag-iiyakan ng mga taong naaapi.
Sa ika-6 na selyo ay pupula ang buwan, at yan ang senyales na bababa na ang Panginoon. Magkakaroon ng pandaigdigang katahimikan sa loob ng kalahating oras, at doon ay ipapataw mismo ni Kristo ang kanyang paghuhusga sa lahat ng nilalang, buhay man o patay. Habang ipinapataw ni Kristo ang panghuhusga niya sa lahat ng sanlibutan, ay bababa ang mga anghel na merong nagsisilakihang tambuli na naglilikha ng nakakatakot na tunog. Lahat ng nilalang ay magsusumama at lahat ng mga demonyong nasa impyerno ay lalabas mula sa pinakailalim ng mga lupa upang makidigma sa mga anghel na sugo ng Panginoon. Magkakaroon ng digmaan sa pagitan ng demonyo at anghel na masasaksihan ng lahat ng taong nabubuhay man o patay na. Iiba na ang ating mundo sa mga panahong ito at mararamdaman ng lahat ng tao ang pagkawala ng kaligtasan, lalong-lalo na ang mga walang pananalig sa Diyos Ama. Ang mga mapalad at mabuti ay kukunin at dadalhin sa kaharian ng Panginoon, samantalang ang mga gumawa ng hindi mabuti at ang mga taong pumatay ng kapwa ay mahuhulog sa dagat-dagatang apoy ng impyerno. Dagdag pa ni Lolo Ruben na ang 4 na kabalyerong yon ay lilibot sa buong panig ng mundo. Nakasulat sa Revelasyon na mismong si Sekaraya ang nakasaksi sa mga daang tinahak ng mga kabalyerong yon. Nakita na niya ang kabalyerong itim na tinahak ang daang panorte. Ang kabalyerong puti ay tinahak ang daan pakanluran. Ang maputlang kabalyero ay tinahak ang daan patimog at ang kabalyerong pula ay tinahak ang daan pasilangan. Matapos magkwento ni Lolo Ruben sa katapusan ng mundo, ay binalot si Lolo Enteng ng takot sa buong katawan. Animoy kahit kwento lang ni Lolo Ruben sa kanya yon, ay ramdam na ramdam niyang totoo at mangyayari ang lahat ng bagay na nakasulat sa propesiya ng Panginoon. Magmula nang marinig niya ito kay Lolo Ruben, ay naging mabuti na itong si Lolo Enteng hanggang sa kasalukuyang panahon. Biglang naudlot ang kwentuhan nila Lolo Ruben nang dumating si Berto sa kanyang kubo. Napatigil sila sa kwentuhan dahil sa ipinagmalaki ni Lolo Berto ang kanyang daladalang pagkain. "Oy Ben, Teng, tingnan niyo to, kakao." Wika ni Lolo Berto. "Aba, oo nga no. Saan ka nakakuha niyan, Berto?" Tanong ni Lolo Ruben. "Sekreto na yon, Ben. Babalikan ko yon kapag meron na naman akong nakitang bunga ron." Sagot ni Lolo Berto. Pumasok na nga itong si Lolo Berto at binigyan niya ng tig-isang bunga ng kakao itong dalawa. Bale, 3 sa kanya. Tapos tig-isa lang itong si Lolo Enteng tsaka si Lolo Ruben. Hinayaan lang nila yon, sa kadahilan ng paborito talaga ni Lolo Berto ang kakao, kaya napakadamot nito. Sumapit ang hapon at umuwi na yung dalawa. Nag-iisa na lang sa kubo si Lolo Ruben noong mga oras na yon, kaya ang ginawa niya ay nagluto na siya ng kanyang makakain. Habang hinihintay ang pagbaga ng mga kahoy na gagamitin sa pagsasaing, ay nagbabasa itong si Lolo Ruben ng kanyang libretang pangkumbate. Doon ay nakakita siya ng punyal na nakaukit sa libreta na talaga namang ikinamangha niya. Hindi lang basta punyal yon, dahil gamit-gamit ito ng mga sinaunang taong nakikipaglaban
sa mga iba't ibang uri at angkan ng mga aswang. Alam ni Lolo Ruben na makapangyarihan ang punyal na yon dahil gamit ito ng mga ninuno natin. Halos nabuo sa isipan ni Lolo Ruben ang pagmamalabis na makuha ang punyal na ito. Hindi naman niya yon hahanapin, bagkus ay siya mismo ang lililok at huhurma sa punyal na yon. Ang kailangan niya lang kunin ay ang kaliskis ng urang na alaga ng mga itim na engkanto at isang espadang kayang humiwa sa mga tao o nilalang na merong kabal. Bigla siyang napatingin sa kanyang sable dahil alam niyang nakakaya nitong humiwa kahit sa espiritual na baluti. Habang nag-iisip si Lolo Ruben, ay kapansin-pansin ang mga nilalang na umiikot sa kanya sa loob ng kanyang kubo. Normal na lang ito kay Lolo Ruben dahil halos gabi-gabi ay naroon ang mga yon. Mga insektong inaalagaan kasi ng mga engkanto ang pumapalibot sa kanyang kubo. Meron namang gamit ang mga yon dahil nabibigyan si Lolo Ruben ng napakagandang tulog at nailalayo yon sa mga masasamang nilalang na nagiging sanhi ng bangungot. Habang nag-iisip si Lolo Ruben, ay biglang nagparamdam sa kanya ang hari ng mga engkanto. Ben, iniisip mo bang buhayin ang punyal na yan? Tanong ng hari. Di ko nga alam eh, pero parang naeengganyo akong buhayin ang gamit na yan. Sagot naman ni Lolo Ruben. Alam mong mapanganib ang pagkuha ng kaliskis ng urang at hinding-hindi ka namin matutulungan. Kahit si Rufus ay walang kakayahang matulungan ka sa gagawin mong kapangahasan. Wika naman ng hari. Walang kaso yan. Di ko alam pero gusto ko talagang buhayin yan. Di mo na kailangan pang buhayin yan, Ben. Sapagkat mas malakas na ngayon ang sable mong hawak. Nakakalimutan mo yatang binasbasan lahat ng gamit mo ng apo sa baryo ng mga manggagamot. Dagdag ng hari. Di naman sumagot si Lolo Ruben dahil nag-iisip yon ng magandang desisyon. Nasa sayo na yan, Ben. Kung sisirain mo ang sableng yan para sa punyal na nais mo. Sagot naman ng hari ng mga engkanto. Matapos yan ay unti-unting nawala ito sa silid ni Lolo Ruben. Habang nag-iisip si Lolo Ruben, biglang dumating ang alaga ng laman-lupang kaibigan niya. Meron itong ibinalita sa kanya na meron umanong isang kalahating katawan ang nakatayo di kalayuan sa palayan kung nasaan ang kubo niya. Animoy nagmamasid ito sa kubo ni Lolo Ruben, kaya sinabi na ito sa kanya ng kanyang mga tagamasid. Tumawa lang naman si Lolo Ruben dahil sa naalala niya ang manananggal na sinabuyan niya ng lupa pagkaahon niya sa ilog kung nasaan naroon ang baryo ng mga manggagamot. Gusto yatang maghigante ng manananggal na yon sa ginawa kong pang-iinsulto sa kanyang katawan. Wika ni Lolo Ruben sa kanyang sarili habang tumatayo sa kanyang kubo. Isinara niya yon at dahang-dahang tinahak ang daan papuntang palayan. Bigla namang lumitaw ang tikbalang upang bigyan siya ng tulong nito. Sumakay dito si Lolo Ruben upang mapadali ang paghahanap nila sa nilalang na yon. Nasisipat na ito ni Lolo Ruben kahit malayo pa ito sa kanila
dahil sa napakaliwanag ng buwan nung mismong oras na yon. Di pa nga sila nakakalapit dito nang biglang dinakma ang katawang yon ng isang unlaun. Kitang-kita ni Lolo Ruben at rinig na rinig din niya ang pagsigaw ng nilalang di kalayuan sa kanila. Agad namang nawala ang unlaun dahil sa bilis nitong taglay. Nagulat si Lolo Ruben kasi hindi naman pumapatay ang unlaun ng isang aswang, maliban na lang kung gutom na talaga ito. Maaari kasing ikamatay agad ng isang ganap na unlaun ang hindi pagkain nito sa bawat gabing dumaraan. Malamang wala na yung iba pang pagpipilian kung hindi ang kainin ang katawan ng manananggal. Napakunot naman ng noo si Lolo Ruben habang bumababa yon sa tikbalang. Matapos nilang masaksihan ang mga kaganapan, ay dahan-dahan na itong naglakad papauwi ng kubo niya. Sinamahan siya ng tikbalang na yon hanggang sa makarating siya sa kanyang kubo. Habang nakahiga sa kubo si Lolo Ruben, ay rinig na rinig niya ang mga malalaking pakpak na kumukumpas sa hangin na papalapit sa kanyang kubo. "Dito pa talaga?" tanong ni Lolo Ruben sa kanyang sarili. Di pa nga yun nakakalapit sa kubo, ay meron ng nilalang na dumakma rito. Nagsisisigaw na naman ang manananggal na yon hanggang sa biglang tumahimik ang buong paligid. Malamang nakain na ng isang kaibigan ni Lolo Ruben ang manananggal na yon. Lumipas ang araw at buo na ang desisyon ni Lolo Ruben na kunin ang kaliskis ng urang. Nagtanong-tanong na siya sa kanyang mga kasangga kung sino ang nakakaalam dito. Walang makapagtukoy sa mga ito kung saan ang lokasyon ng urang na kanyang hinahanap. Bigla niyang naisipang tawagin si Rufus upang magbakasakaling alam nito. Kinuha niya ang kristal na ibinigay nito sa kanya at tinawag niya ito sa pamamagitan ng kanyang isipan. Agad namang dumating si Rufus upang tulungan itong si Lolo Ruben. "Ben, anong kailangan mo?" Wika ni Rufus. "Nais ko sanang magtanong sa iyo, Rufus, kung meron kang alam sa lokasyon ng urang na alaga ng itim na engkanto." Wika ni Lolo Ruben. "Alam mong napakahirap ng gagawin mong yan, Ben. Hindi ka namin dyan matutulungan kung nanaisin mong kumuha ng urang. Meron akong alam kung nasaan yan, pero masyado itong mapanganib para sa'yo." Pagpapaliwanag ni Rufus. "Manalig ka sa kakayahan ko, Rufus, sapagkat kaibigan mo ako," sagot ni Lolo Ruben. Di na nakatanggi itong si Rufus dahil sa pamimilit nito ni Lolo Ruben. Sinabi niya naman dito ang lokasyon ng isang siglo ng buhay na urang na bantay ng isang ilog at alaga ng isang engkantong itim. Naninirahan ang urang na yon sa bundok ng Talabaan. Nasa paanan lang ang ilog na yon na merong malaarkong akasya na nagdudugtungan. Ayon kay Rufus, na kahit sumapit ang mga buwan ng tagtuyot, ay hindi nauubusan ng tubig sa ilog na yon. Tuwing Biyernes ng hapon ang paglabas ng urang na yon upang kumain at tingnan kung meron bang mga ibang nilalang na gumagambala sa katahimikan ng ilog na yon. Berdeng-berde ang ilog na yon at tahimik na tahimik ito sa mga nilalang na may buhay. Kagaya ng mga hipon, bangus, at kung ano-ano pang naninirahan
sa binabantayan nitong ilog. Kung pupuntahan mo ang lugar na yan, Ben, ay meron pang isang hayop na nakatira sa bundok ng Talabaan. Dagdag ni Rufus. Anong hayop naman ito, Haring Rufus? Tanong ni Lolo Ruben. Okay, sunod kagad natin yung 21. Okay, kita-kits tayo sa 21. Maraming salamat.